Magandang araw at welcome sa ikatlong bahagi ng ating video series tungkol sa Solid Design Principles. At sa video natin ngayon ay tatalakayin naman natin ang Liskov Substitution Principle. Ang design principle na ito ay nakabase sa substitutability principle in object-oriented programming, which states that objects of a superclass shall be replaceable with objects of its subclasses without breaking the application. Nangangahulugan ito na kung ang mga objects ng isang superclass o base class ay i-replace ang mga objects ng kanyang subclass o child class o derived class, ay hindi dapat masira ang program o application. Wala dapat maging conflict sa ating base class at sa kanyang subclass. Tignan natin ang ating sample code. Mayroon tayong base class na tinawag nating developer class. Sa constructor nito ay sineset ang developer name and developer company. Mayroon din tayong apat na mga functions: create HTML, create database table, create CI/CD pipeline, at create endpoints. Gumawa rin tayo ng mga subclasses ng ating developer class, kagaya nitong React developer class. And by the way, ang isang child class or subclass ay mag-i-inherit ng mga properties and even functionalities ng kanyang parent class or base class. Ang concept na ito ay tinatawag na inheritance. Kaya ang mga properties and functionalities na mayroon ang ating developer class ay mai-inherit ng ating React developer class. Usually, ang isang React developer ay responsible lamang sa pag-develop at sa pagpapagana ng mga user interfaces. Hindi part ng responsibilities niya at hindi rin applicable para sa kanya ang ibang functions na nasa ating base class, kagaya ng create endpoints, create database table, at create CI/CD pipeline. Kaya, i-override natin ang mga ito para mag-throw na lang ng error message sa tuwing ang mga ito ay ine-execute. Ganito rin ang ginawa natin sa iba pang mga derived classes para sa mga functions na hindi applicable para sa kanila. Mayroon din tayong ginawang isang function na tinawag nating make developer create HTML na tumatanggap ng isang instance ng developer class o alinman sa subclasses nito para i-run ang create HTML na function sa loob nito. Gumawa tayo ng instance ng React developer, isa ring instance ng Node.js developer, at isang instance rin ng Jenkins DevOps engineer. Gamit ang mga ito, ni-run natin ang make developer create HTML na function. Kung i-run natin ang project, ganito ang magiging result. Ano ang dapat nating mapansin sa ating program? Ang ating make developer create HTML na function ay nag-e-expect ng developer class. At kung magbabase tayo sa Liskov Substitution Principle, kahit anong subclass ng ating base class ay dapat na mapagana ito ng maayos at nang walang problema. Subalit, nakita naman natin, nagkaroon tayo ng error sa instance ng Node.js developer at ng Jenkins developer. Ang ibig sabihin nito ay nagkaroon tayo ng violation sa Liskov Substitution Principle. Ngayon, i-revise natin ang ating code para ma-fix natin yung na-encounter natin na conflict. First, subukan natin gumawa ng base class na ang mga functionalities and attributes na nasa loob nito ay may kinalaman lamang sa mga responsibilities ng isang front-end developer. At ito ay tatawagin nating front-end developer class. Gayon din naman, gagawa rin tayo ng base class para sa mga functionalities and attributes na may kinalaman lamang sa mga responsibilities ng isang back-end developer
at isang base class din para sa mga functionalities and attributes na may kinalaman lamang sa mga responsibilities ng isang DevOps engineer. Ang base class na front-end developer class ang i-extend natin sa React developer class, back-end developer class para sa Node.js developer class, DevOps engineer class naman para sa Jenkins DevOps engineer. Tanggalin na rin natin ang mga in-override nating mga functions kanina. I-modify natin yung make developer create HTML function at tawagin natin itong make front-end developer create HTML dahil ang ine-expect na lang nitong parameter ay instance ng isang front-end developer class. Magdagdag rin tayo ng isang function para naman sa back-end developer class. Tawagin natin itong make back-end developer create API para dito natin i-run ang mga functions na mayroon ng isang back-end developer class. At syempre, gagawa rin tayo ng function para ma-execute ang create CI/CD pipeline na function ng DevOps engineer class. Tawagin natin itong make DevOps engineer create CI/CD pipeline. Gamitin natin yung mga existing instances natin kanina para i-execute yung mga functions na ginawa natin. Let's run the code. And now, everything looks fine. Paano naman kaya kung gusto natin gumawa ng isang class na kayang gawin lahat ng functionalities ng mga base classes na mayroon tayo ngayon sa ating program? Pwede ba tayong mag-extend ng more than one na base classes? The answer is no. Then, paano natin i-handle ang ganitong situation? Well, pwede naman tayong gumawa ng bagong base class na tatawagin nating full stack developer class at ilagay natin dito lahat ng functionalities mula sa mga ginawa nating base classes kanina. Basically, parang ganito rin yung itsura ng developer class natin kanina, hindi ba? Ngayong ginawa natin ito, ano naman ang naging problema? Obviously, may mga duplicated codes na tayo sa ating program which is not efficient at hindi rin malinis tignan. Para maiwasan ang ganitong problema, mahalaga rin na maunawaan natin ang concept na tinatawag na composition. Ang composition, sa madaling salita, ay isang strategy or mechanism kung saan gumagawa tayo ng maliliit na mga subcomponents na pwedeng pagsamasamahin depende sa kung anong klaseng entity ang gusto nating gawin. Parang mix and match, kumbaga. Now, let's try to create an entity, so to speak, na mayroong mga attributes ng front-end developer, back-end developer, at DevOps engineer. Gumawa muna tayo ng isang function na magre-return ng object na may attributes or functionalities na katulad ng nasa front-end developer class natin kanina. Lagyan din natin ito ng name and company as parameter. This one will serve as one of the subcomponents or compositions ng full stack developer object na gagawin natin later on. Alright, gumawa naman tayo ng similar function na magre-return naman ng mga attributes or functionalities na katulad ng nasa back-end developer class at isa pang function na magre-return ng mga attributes or functionalities na katulad naman ng nasa DevOps engineer class.
Ngayong ready na ang ating mga subcomponents, pwede na natin gawin ang ating full stack developer object. Let's declare it like a normal function. Let's add the name and company properties as parameter. Mag-declare tayo ng constant, let's call it developer, para mag-hold or mag-contain sa name and company na properties. And now, magre-return na tayo ng object. Sa object na i-return natin, una nating ilagay ang mga properties ng developer object by using the spread operator. And then, isunod na natin ang mga properties ng front-end developer object, back-end developer object, and DevOps engineer object. And that's it. Nakagawa na tayo ng isang full-stack developer object using different subcomponents. Hindi tayo nag-duplicate ng codes. We're not repeating ourselves. Now, mag-create na tayo ng full-stack developer. Let's use Kazuya as name and ABC Company as company. Tawagin natin itong Kazuya the full-stack developer. I-inject natin ito sa mga functions natin kanina and let's see kung mag-work ba. Let's run the app and see it's working just fine. To summarize our today's lesson, number 1, Liskov Substitution principle is based on the principle of substitutability, which states that objects of a superclass shall be replaceable with objects of its subclasses without breaking the application. Number 2, this principle mostly revolves around the concept of inheritance, which is also a concept in object-oriented programming. And number 3, composition is a mechanism in programming that is best to use when inheritance requires you to repeat or duplicate some of your codes. At diyan nagtatapos ang ating discussion tungkol sa Liskov Substitution Principle and Composition. Nawa ay mayroon kayong natutunan.